Yun yung naramdaman ko kay Kidlat. Tabihin nyo ng mababaw ako. Talaga akong tao. Oo! Kay si Nika. Pinaka-idol ko! Power! Power! Oh! Alam kayo, natutunan ko din. Kumusta yung mga cancer ako nga pala si Paolo at ngayon maglaro tayo ng tumawa ka, talo ka, bigyan mo ako 3 buhay dyan. So, Mr. Editor, palagyan na lang ako ng dollar bills. Pag natato, kakainin ko siya. So, atin na agad simulan. Galing kay Anthony. Ngunit, May patay na ito walang ang kiss. ipinagdaramdam ko sa iyo. Nanlalamig ka sa akin. Hindi mo na ako mahal tulad ng dati. Paul to, di mo na ako love, no? Puta, hayop, ano ba? Nag-CR lang ako eh. Hayop ka, sunod. Geng, geng. Anong kagunggungan to, ha? Oh! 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 Gangsay na ba yan? Mahina. Puta, nung panahon namin, tating lang yung... Opo, tsaka ano ka ngayon? Ate, tating lang tawag dyan eh. Ngayon, gangsay. Wala ka namang gang member, hayop. Ano gawin? Okay, yun na yun, hindi ka pag ako nagpatawa sa sarili ko. Sunod! Ask Zil, Q&A vlog. Ano meron dyan? Parang pangit na ilabas yung music video yung gano'n, tapos may... Music video ni Zil. Okay? Yung yung kumanta sa Wish FM. Ang dating, mukhang scripted. Mukhang ito, Eve, pumunta ka, magkita kayo tandem ko, love team kayo. Hindi ganon. I don't do that, man. Kaya mahirap ilabas. Kaya siguro di ko lalabas kasi para kay ano na rin, para sa kanilang dalawa. Kasi parang nung naglolokohan na nun, di ba? Parang, nung time ko sila ginawa yun, alam ko, wala siyang jowa. Kaya yun guys, kaya ako duda kung ilalabas pa yun. Nasanay kasi ako na yung attention noon, nung wala pa si Kidlat, nasanay ako na yung attention ni Daddy Kong ay nakatuon sa akin. Kulob nagselos kay Kidlat. Kahit sino naman na, kunyari, may nag-manage sa'yo. Ayun, nakatuon Okay. sa'yo. Simula pagpasok mo. After nun, syempre, hindi lang naman ikaw yung artist na i-manage niya. Tama, ganun talaga. May darating na panibagong artist na mas pagtututukan niya ng pansin. Yun yung naramdaman ko kay Kidlat. Sabihin nyo ng mababaw ako, pero hindi talaga akong tao. Huwag ka magsilos! Unang-una, lumabas ba si Kidlat sa mundo na artist na? Ano klaseng comparison niya? Grabe naman pagsiselos. Nagselos ka sa isang sanggol. Alam ko, baby tawagan natin. Baby, mga naman, baby. Pero ibang pagsiselos sa ibang baby to. Kasi literal na baby, yung pinutukoy mo dito. Alam mo, feeling ko ano lang to eh. Clout chasing lang to. Hindi ako naniniwalang seryoso siya na ginamit ni anak mismo ni Tito Kong nyo. Hindi ako naniniwala. Ano lang yan? Skit lang to. Hindi. Imagine tuloy si Kidlat pumunta sa Wish Bus. Kumanta siya doon ng tingin yung kanta na ginawa niya. Anong klaseng comparison yan? Ang laki-laki mo na. Tsaka may mga nagagalit. Bakit daw Daddy Kong ang tawag niya kay Kong, di ba? Guys, allow me to call Kong Daddy. Medyo sukot nga siya nung narinig ko. Pero ang sabi nila dito, Papakitang gilas ko dyan sa kung loob. naalala nyo yung vlog niya. Daddy. Anong tay? Daddy. Sige, Daddy. Daddy, yan. Ayan, so si Kong mismo yung nagsabi sa'yo, sabihin mo yung daddy. Daddy! Alam mo, parang jowa mo lang. Tawagin mo ako daddy. So, Tira naman muna yung anak ko rito. kaya galing sa skit nila to na anak-anakan siya ni Kong. Kumain ng hotdog dito. And ayoko na sundan yung issue niyan. Doon lang ako sa sukot. Dahil di ko na problema yan. Content man lang yan o harap-harapang kahangalan. Problema nyo na yan. Sunod. Swerte mo, di sulo to sukot to. Gusto kong sumaya. Power! Ang swerte naman. Doon nagkita yung magkakamukha. Hindi yan si Kong TV Plus and Junibay. Kaya isa kainin mo. Kainin ko na isa. Ito yung mukha ni Kong TV at Judy Boy nung narinig nila yung issue ni Zil sa kanila. Judy Boy. Kumukha talaga niya. What the fuck? Unang cellphone kay si Nika. Pinaka-idol ko. Yung pagiging, entitled niya na ang taas ng tingin niya sa sarili niya. Ayaw ko nang magpatumpik-tumpik. Gusto ko direct to the point. Yan! Napakataas. Parang natutunan niya sa vlog niya. And my Team second, Pauwi! Ate Karil. And my third, Marbs. First sent home, Karil. Ang pangalawang sent home is Mukha ni ano to, si Jamil. Pangatlong sent home po is si Zildjian. Kasi sobrang dami na naming girls na nagiging uncomfy sa pagiging clean Bakit? niya. Yes, we understand. Naku po, seloso na nga.
Clingy pa. Dalawang red flag, tig isang mata. Comfortable kami na lagi niya kaming dinidikit-dikitan, inaakbayan, or bigla na lang Baka naman, sa chicks na pag-gwapo, okay lang ha. Dapat may standards tayo ha. Mga foul words na sasabihin niya. Madami na siyang hindi inaalam na story bago niya ipagkalat. Second, si Nika. Last, Siljan. Hindi niya namamalayan is medyo off na yung nagagawa niya, lalong-lalo na sa mga babae. Bakit pag si Siljan meron silang comment? Grabe na ba kayo? Si Ate Karil kasi medyo naging insensitive siya sa Lalo si ate. niya mag-act. Nanay, Next, tatay, si Zildjian. gusto ko ng Zildjian! Okay, ano sige siya may-comment kay Zildjian? Si Nika. Pangalawa, Karil. Pangatlo is Zildjian. May nag-open up and then bigla siyang susulpot. Nag-open siya ng unnecessary things na hindi naman Connected. sa mga pinag-uusapan talaga. Alam mo, lahat tayo may ganitong friend eh. Yung nahihirap na hirap sa social cues. Pag salita pa ba ako? O papasok na ba ako? Hirap na hirap sila. Hindi na may kasalanan yun. Diba? But natutunan naman natin ito habang tumatanda tayo. Pero yun nga nagiging epekto niyan. Medyo sukot. Si Siljan, may times na parang napaka self-entitled niya, especially when it comes to girls. Tapos yung nag-SB pa, hindi ko lang Pimpa narinig na ko sa to kanya yung narinig ko sa kanya yung after niya tukin yung pader, sabi niya is parang Wow. first time daw siya na busted ng babae. So, Oo, tsaka ang pogi naman talaga eh. Yun lang. Tapos ano na rin, sobrang sensitive. So, ang pangalawang sent home Fragile ko pa siya. Di ba is bata pa to? Attitude Di pa ba niya. bata to Yung si na-send Zil? home Si Jazzy is parang kinukutsa-kutsa niya pa. Kung sa mga di nakakaalam at gusto nakikihi at nakikichismis kay Zild, itong pinapanood natin galing sa House of Collab. So isipin nyo lang parang PBB siya ng mga influencer sa social media. Pinagsama-sama sila doon at parehong format ng Pinoy Big Brother. Ito Pinoy Big Brother ng mga TikToker. May mahal na mahal ko ang TikTok. Ano ko ba? Kung wala yan, wala tayong content. So isipin nyo mas bata yung mga to at mga sanay na sa paggawa ng content. Siyempre, iba ang nasa likod ng camera at iba ang pinapakita. Ako, nakikita nyo rito, ako talaga to 110% pa. Ine-OA-an ko lang. Siyempre, sino ba mong gusto makinig sa... Hi guys, okay lang ba kayo? Diba, siyempre kailangan ko energyhan. Pero siyempre, pag tapos na yung recording, nahubad na, direkta na. So, ano lang yan. Natural lang. Sinabi, so parang for me, kung hindi ka insensitive na tao, Pinapauwi na si Zild sa Team Payamansion. Kaso invited ba siya? Ang tanong, oh my God. Pangatlong Daming drama. sent home ko, Uy, gago. Kaya meron siyang meron siyang skin. May bagong skin siya. Ano yun? Tattoo ba yun? Literal? To send home ko po, River. Next naman, Ito yung energy ko. Ito yung energy ko bago ako mag-recording. si Jan. My second is si Jan. My second send home is Karen. Meron mga tao nagsasabi ng comment nila kung bakit nila binoto. Iba parang ayoko lang sa kanya. Competition ko, so I would send home friends. First sent Tama. home ko is Nika. Competitive yan. And Sila kasi Nika Raver ang mainit eh, no? Hindi ko kilala yung mga tao to, pero... And hindi niya pinapakita niya. Siyempre, parang bago pasok ka sa classroom, so makikita, sino ba dito yung kupal, di ba? Ito ka lang. Ang angas ng niya, facial hair niya, mo, parang pareho yung kilay niya dun sa kanyang bigote. Parang pwede may copy-paste eh. Cute na mga batang to. Si Siljan. Naway manalo kayo. Si Nika. Tapos si Freds. Ay, si Karel din pala. First sent home is Nakahabol si Zildjian ng boto ah. Zildjian. Andre sent home ko, Ranger. Ano bigyan sa Team Payaman? Pwede sila bumoto na ayaw ko na kasama sa bahay itong pinasok mo, boss ko. Ay, daddy ko, ayaw ko na kasi ang ingay niya, self-entitled. Entitled niya na. Marami sinasabi. Diba? Pero Nika. pero low-key kasi sa Payamansion eh. Ayoko na tuloy pumunta sa Payamansion. Baka vote to sent home Zildjian. Baka ma-vote out lang ako dun eh. Last, Ate Karil. First sent home ko si Raver. And ang second Napasok ako doon, hindi ako invited. Third, si JD. He sent home. First, Abe, bubo. Nika. Second, si Marvs. Pangatlo is Zildjian. Sabi ko na eh. First to send Lagi home ko. hindi nagpapahuli si Zildjian sa boto at sa kanilang mga isipan. Second, Precious. Zildjian, Marvs, Raver. First send home ko ay Ang dami pala nila, no? Parang 20 yata sila. Third ko ay So kung talaga inuna pa nila ilagay si Zild, no? Pero yun nga, baka may mga tao talaga ganyan ka-clingy. Lalo ako, mas delikado siguro pa nagkasama sa inuman. Sana hindi nag-amplify yung kanyang mga ganyang makakating mga kamay, diba? Yung hand satanizer, nakita natin dati.
Di ako napatawa doon. Ako napatukso sa kanyang mga gawain. Sunod. Every time. Wait lang, napipikon na naman ako. Ito ko rin pinipigil yung sarili ko. Sa sukot ko kay Zildjian kasi gusto ko nga sumaya. Sunod. Si Zildjian, nung nakalimutan na daw siya ni daddy ko, di ako magsisilos. Nagwawala ka siguro pag nakainom. Hindi, nagsisilos lang. Pag nagsilos ka, talo ka. Galing kay Manong Eddie FX. Ako si Boss D. Ay, Ito Boss D. yung 5 reasons bakit hindi ka pa rin mayaman. Nice. Gagi, ano yan, no? Edited yan, no? Pero ang ganda ng pagkakagawa. Pati yung kung ano man tawag dyan, yung shadow nung dahon. Ganda po. Yan, gusto ko pagsilosan yung ganyang classic editing. Padaanin mo, lagyan mo ako dito ng tamaraw. Hindi yung motor, yung talagang kalabaw. Lalaba natin yung editing. Malakas yung editor natin, syempre. Reason number 1, wala kang pera. Paano ka magiging mayaman kung wala kang pera? Tama. Reason number 3, hindi ka marunong magbilang. Paano ka magiging mayaman kung hindi ka marunong Kung bobo ka, magbilang? hindi pwede. Paano mo mabibilang pera mo? Paano mababilang yung mga araw na buhay ka pa? Tatawag siya sa sarili niya. Ay, sorry boss. Yung mga Andrew Tate wannabes. Sabi, lahat ng sinasabi niya sukot, pero maraming mahilig magbigay ng tips and tricks kung paano maging quote-unquote tunay na lalaki, paano yumaman, pero hindi naman nila pinagdaanan. Diba? Gawa-gawa lang sila ng para istorya sa sarili nilang narrative. Reason number 2, hindi ka consistent. Paano ka magiging consistent tayo mayaman mag-upload kung hindi ka dito sa consistent channel. ginagawa mo? Di pa tumitigil. Reason number Hey! Makakalimutin ka. Sa kalimutan Paano mo, ka number magiging ka? mayaman kung hindi mo maaalala yung Ako'y naiinitan sa uniform mo. Buti pa ako, di naka-jacket lang Reason ako. number 25. Wala kang motivation sa sarili mo. Ako may mentor ako dati. Ngayon, banned na siya sa Facebook tsaka Instagram. Reason number 17F69. Hindi ka nakakainom ng gamot mo. Paano ka magiging mayaman kung paliwanag? Sisiraan ka na ng bait para sa content. Treat yourself right. Huwag kang... Tama na! Liga na rito. Huwag kang... naman eh. Sorry, sobrang self-aware niya. Pasaya mo ako, buti ka na ako matawa doon. Ayop ka. Sunod! Galing kay Michael. Babawi naman daw si Lieutenant Erwin Tolentino sa kanyang misis. Ngayon lang kasi niya inaming sa Marawi pala siya na-deploy. Sorry. Yan ang tunay na jowa. Marunong mag-sorry, di ba? Ibaba ang pride. Para yung mga nagkukwento sa social media kung paano yumaman, di ba? Pero wala naman pala talaga. Galing kay Christian. Al Volcano right now. Ano nga daw yung acid rain, di ba? Ang ulan ngayon, ma-toxic. Lalo na pag nasa Pilipinas ka, kahit hindi umuulan, sobrang toxic. Yung mga lawing tumatalsik, yung mga sinasabi sa atin. Sunod, kainis yung volcanic smoke, hindi ito na mapag-awawa ko naman po. Gusto ko sa'yo magaling kang manloko. Galing kang mushroom. Lesson learned sa'yo. Itlog. Lesson learned. Kung ganito score mo parang ma-absent ka na lang. Mas nabilib ako doon sa drawing. Ang ganda ng pagkaka-sketch niya. Parang mukha siya edited nga nung tinitingnan ko Ako'y aasa na talaga din drawing mo. Dapat nabigyan ko to ng perfect 10. Lagyan mo ng 1 dyan. Perfect 10 para sa drawing mo. Galing kay Jones photo. Ito na rin ako halos nung nakita ko yung sinasabi ni Colom. Halos mamatay na din ako dyan. Ingat ka lang dyan. Kapit maigi. Matatapos din tayo. Kay CJ. You're as beautiful as the day I love. Yung 20 pesos sa Pancit Canton. Ang sakit. 39ers Baka nga 6 na piso pa naman ata. Sunod. Galing kay Anna Marie. Alam ko yun, natutunan ko din. Ang gastos naman ng transition na yan po. Pero diba, ang tunay na gangster, inaalagaan na anak kahit ano man mangyari ba. Di ko naman naman backstory ni ate, baka iniwan o hindi. Kapit lang tayo. Sunod. Ayan na! Dinran! Pagod. Ano ba si Miranana? Tayo ng panlait yan, Nana. Napakanana mo man. God gave me. Ipigil ako yung sarili tayo na sobrang bagay kasi ng title. God gave me you. Naku, patay ang batuta mo. Baka mag-God. Parang magic trick lang. Bold. Bold. Sarap. Sabi na asawa ko nung magjowa pa lang kami. Asawa ko nung magjowa pa lang kami.
gagawin niya na akong prinsesa. O wag kayong magselos. Totoo nga. Nung naging mag-asawa na kami, ginawa niya akong prinsesa. Naalala ko, ito talaga yung Ito yan yung buhay ni intro, Cinderella. Basta Lalo maganda na intro, yung boys. alipin pa siya. Alipin ng pag-ibig. Okay lang, wag natin compare lagi sa kanila. Bale mo, diba? They are growing into kung ano man ang endgame natin, diba? Kung giginhawa ang buhay, darating din tayo dyan. Huwag tayo masyadong seloso, diba? Tulad ni Kulob. Galing kay that time magka-reincarnated sa Filipino. Lesson 1, overview. Pucha, sobrang pantay. Ang hirap magsulat niya kung wala kang ruler. Pero may mga ganyan na tayo kaklase, mga sobrang sisipag gumawa ng mga sa Manila paper. Kaya dapat perfect 10 din niya. Bigyan mo ng perfect 10. Nakama! The 2-piece is real. Tunod. Nakama. Very witty. Malapit na. Malapit ko na. Sinisimulan ko na yung One Piece leche. Tapay ako ng photo ko dyan. Sunod. Hi, I'm Kiko. I'm 23. Hi, Kiko. I go to UCSB and I also bartend. Naman. Bad trip. Paano siya? Naka-strength build kasi. Ano ba? Huwag kasi kayo mapahusga. Huwag kayo magselos, okay? No to shaming here. Kayo naman kailangan ko rin yung mga sinabi ko. Okay lang matalo. Iba na lang pa kayo mo, Lods. Baka ayaw nyo sa ahas. Okay, sa imada yung ahas. Get 1-4 dito pa yung 1-4, sir? Yes, 1-4. Wow. Tingnan ko nilipat. Ano yan? Lagi mo kong darak. Saan to galing, sir? Ako yan, no? Kamukha ko eh. At panguli. Okay, walang magsiselos. Bawal magsiselos. Pa nagselos ka nga, talo ka, makinig tayo kay Kulob. Doon nagtatapos na tumawa ka, talo ka ngayon. Gusto nyo pa mga ganito. Huwag nyo tayo like, share sa mga hindi nagsiselos nyong friends kahit anong mangyari. At huwag nyo kalimutan mag-subscribe. Paulo Lumamaalam. Show!